Veggie Jays. Brown out sa amin, kaya mamamasyal muna tayo. Mamimitas tayo ng ampalaya at magluluto tayo ng inampalayahang manok. Wow. So, tara guys, biyahe na tayo. Kawayan te? Ito yung mga pan? Hindi, mamayan na. Yung tira mo noon. Ayun ba yan? Sayang nga. Hindi pa nakuha te. Matamis? Ate, akala ko ba inampalayahang manok ang lulutuin mo? Ba't ka nanunungkit nangunguha ng sampalok? Matamis daw ang sampalok nila dito. Ay, ganun ba? Matamis ba? Pahingi. Matamis daw. Tingnan natin. Hinog na ba yan? Ewan ko na. Yung hinog ang kunin mo, ay! Paano mo malalaman kung hinog na? Pisilin mo. Na? Ay, kaya... Allah ka. Allah. Allah ka. Allah ka. Yung lang na baba, matamis sila. Marupok. Marupok. Matamis sila mga sa baba. Kulain mo ulit yung puno.
Wow! Wow!
Si Jade na naman. After dito tayo. Sige, after yung kumain. Diyan, siguro. Ano ba yung siguro? Bukod na sa taniman na lang sa mat. Wow. May uling ako. Ash Wednesday. Kaliit lang naman.